Nagsimula na ang pamamahagi sa Camarines Sur ng 10 kilong bigas sa ilalim ng Bawat Bayan Makikinabang program ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Unang nakatanggap ng ayuda ang bayan ng Magaraw kung saan mahigit 2,000 pamilya ang nabigyan ng bigas sa layuning makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ikinatuwa ng mga residente ang natanggap na bigas dahil malaking bawas ito sa kanilang gastusin sa pagkain, lalo na sa panahong patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nakulang tabang yan sa mo, tamayo, pobre. May mati pangani ko. Nakulang pasasalamat ko sa nagtaong ko niya ng bagas sa mo. Kunin po kay Kondo po talagang bagas. Nakulang akong pasalamat. Pagkataon na lagi kaming beneficiary ng tinawang bagas ni BBM. May nakalaang 5 milyong piso para sa bawat bayan sa ilalim ng programa kung saan target na mabigyan ng 25% ng mga pamilya sa bawat lokal na pamahalaan. Ayon kay Magaraw Mayor Attorney M.M. Sinyar, umabot sa mahigit 30% ng mga pamilya sa kanilang bayan ang nabigyan ng bigas mula sa pamahalaan. Paliwanag ng alkalde, direkta nilang binili mula sa mga local farmers ng Magaraw ang bigas kaya mas mababa ang presyo nito. Dahil hindi na dumaan sa mga middlemen ang bintahan, hindi lang mga residente ang nakinabang kundi pati ang mga magsaka na direktang kumita mula sa kanilang ani. Bako lang po yan sa raruan. Bako lang yan 10 kilos today. Bet 4 rounds po yan. So sa every other month, makakakuha sila ng 10 kilos. So a total of 40 kilos. So bako lang tabang. Aside from that, no, nasabi ko nga kasubago, na bukod sa mga rice beneficiaries iniyo pong rice na tinataota, binakalta sa Magaraw cooperatives. So dako lang tabang din sa tuyang mga local farmers digdiyo sa Magaraw na may siguradong income na si Co-op. Aside from Magaraw, nag-encourage din kita sa mga iba't ibang bayan na digdi na magkuha sa tuya sa Magaraw Co-op. So ang initial report sa tuya, si Gainza, si Kamaligan, digdi na din nagbakal. So siguradong 15 million na income kang Magaraw Co-op. So 'di ba parang hitting two birds with one stone na nakatabang na kita sa tuyang mga households, mga pamilya, digdi sa tuya, nakatabang pa kita sa local farmers. Nakulang pasasalamat din kay Governor Elry Villaferte na talagang tinabangan kita, no, na ma-follow up na sigurado na makaabot sa tuya si rice allocation. Talagang napakaswerte kang banwaan ng Magaraw na kita ang pinakainot digdi sa Camarines Sur na nakadistribuer kaniyong sa rice pool. Dagdag pa ng alkalde, malaking tulong din ang pag-follow up ni Camarines Sur Governor Elry Villaferte sa pondo ng programa para agad itong maipatupad sa mga bayan sa lalawigan. Ayon kay Governor Villaferte, mahalagang makapagbigay ng agarang tulong sa mga Camarinense, lalo na sa panahong maraming pamilya ang apektado ng pagtaas ng mga gastusin, dulot ng pagpapatuloy pa ring sigalot sa Middle East. Ilan rounds to, no? Kasi alam niyang hirap ang mga tao ngayon. Nagbigay siya ng pondo sa bawat bayan, probinsya, barangay para magkaroon ng rice distribution, 10 kilos, ilang rounds. So kami rin sa probinsya, dadagdagan namin to. So malaking bagay. Salamat Pangulong Marcos sa programa mong Bawat Bayan Makikinabang dito sa Rice Assistance. Malaking bagay. Malaking tulong dahil 10 kilos, kung 3-4 rounds, 30-40 kilos. Malaking bagay na yan. Hirap ng buhay ngayon, mahal ng bigas, maganda yung bigas. At least may pagkain ang bawat pamilya na makaka-receive. Malaking bagay yan. Bawat tulong na nabibigay ng ating Pangulo, ng bawat probinsya, munisipyo, apresyado yan ng mga tao. Samantala, inaasahan ring maipapatupad ang Bawat Bayan Makikinabang program sa iba pang mga bayan sa Camarines Sur upang mas marami pang pamilya ang makatanggap ng bigas at ayuda mula sa pamahalaan. Regine Boy, CSN.